Sa ibang regional news, ibinahagi naman sa mga mag-aaral sa San Fernando City at Bacnotan, La Union ang kaalaman upang makaiwas sa human immunodeficiency virus o HIV at iba pang sexually transmitted infections. Nais pataasin ang kamalayan ng mga mag-aaral kasunod ng tumataas na kaso ng HIV sa mga Pilipino edad 15 hanggang 25. Matatandaan na inihain ng Sangguniang Panlalawigan ang panukalang naghahangad na matutukan ng advokasya kontra HIV/AIDS sa mga kabataan at iba pang high-risk na grupo. Sa unang quarter ng 2025, 42 ang bagong kaso ng sakit ang naitala ng DOH Ilocos Center for Health Development Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa lalawigan, dahilan upang umabot sa 425 na individual na may HIV ang patuloy na sumas sa ilalim sa gamutan. Plano pang palawigin sa ibang paaralan ang aktibidad para mas maraming kabataan ang maabot ng advokasya. IFM News. IFM News. IFM News.